samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Wow! Palakpakan niyo po ang Portimao. Sa maingay! Kahit kapos ng ating samahan sa lungkot at kaligayahan. Tunay na kaibigan, kasamang maaasahan. Salamat at tayo'y may pinagsamahan. Salamat. Anong barangay ang maingat? Ano yun yan? Sige, mamala kayo. Palakpakan mo natin ang Portimao. Magandang gabi! Barangay Marulas! Parindang, naghahanap. Barangay Chandelier! Parindang. Barangay Parada! Parindang, ikat mo, naghahanap ka. Barangay Pampagis! Asa de Blas! Mapulang Lima! Alam ko susunod na ha? Magandang gabi po! Ngayong gabi po ay ang huling araw ng ating pong eleksyon. At sana po, huwag natin kakalimutan ang ating pagboto sa Mayo 12. Huwag po tayong matakot. Ilabas natin ang dignidad ng Second District ng Valenzuela. Para maging lumikas ang distrito 2! Ito, papatan tayo. Gagawin din ang salita. Napanood ko siya. Gagayahin ko lang yung sinabi niya. Mga kaibigan, Second District ng Valenzuela, ano ang sigaw na kulay? Very good. Pag pinoto nyo si Gerald Galang sa Bandones, tandaan nyo nito, hindi ako nag-pinoto. Lalahatin ko mga nasa labas. Nasa labas. Makinig po kayo ng tuloy. Pag pinoto nyo si Gerald sa Luis, parang pinoto nyo na rin ako. Andito po, palakpakan natin ang mga opisyalis ng Empola ng Marulas, Evan Pan, Joseph Morales! Uulitin ko, hindi ako naninira dahil wala sa pangalang Galang ang naninira.
Alam niyo naman, kakambal ko si Gerald, di ba? Sakit mo magsalita. Kaya ulitin ko ang sasabihin ko sa bayan ng Valenzuela. Sa Lunes, pag pinoto nyo si Gerald, parang pinoto niya ako. Ang dami kong sombrerong ipamimigay. Ito po ay in-order ko. 4,040,000. 40 lang yung in-order. Mga kaibigan, sa 45 days na ating pong pagkikita, siguro po, isa lang ang ating mataramdaman bukas. Mamimiss po natin ang isa't isa. Sana. Mamimiss ko po kayo. Lalo na. Hindi mo lang napakain ko ng tumingin. Alam niyo, napakasaya ko. Sa gabi-gabi na sinasabi ko na ako ay talo sa showtime. Pero ngayong gabi, panalo tayo! Nais ko kayong mawitan, ito po ang aking kayata sa showtime. Talo na ako sa kanila, panalo tayo rito! Stuck on you, I'm screaming down in the soul, but just confused. It's a road my way. You feel and the way I feel now is I'm bringing you to the end. It's a road my way. I can dare stay. Step on you, beautiful, alone. I need to step on you to come along. It's a road my way. It's a I see that woman like you feel wrong, remain like with you. It's a road my way. Side by side. Side by side. Oh, even on that night, tomorrow.
Sino? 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 Sino di ka dyan? Yung iba, yung mga sa likod, kumawa yung mga nasa likod. Sa gitna. Alis na po kasi hindi tayo makapag-video na maayos. Para ba yung isa? Yung isa. Andito po ang presidente ng Asikate, Tony Marin, may kumpare. Sino? Tulong muna po kayo. Hindi na makapag-video. Mga kaibigan, live po tayo! Nasa kamay! Number one! Sige po, tuloy-tuloy na tayo ng ating asiyahan dahil bukas siya malulungkot tayo dahil mamimiss natin ang bawat isa. Naiiyak ako sa sombrero. Kung pwede ko na kayo bigyan ng isa-isa, bibigyan ko kayo. Alliance ng Senior Citizen ng Barangay Marulas, headed by my mommy Letty. Lahat ng presidente. Tuloy-tuloy na po tayo mga kaibigan. Ayun o. Meron tayong isang guest na aawitan po kayo. Kala nyo ako lang ang guest ha. Sige po mga kaibigan. Nais ko pong tawagin ang mga awit, palakpakan po natin, si Jason Ramos! Hello, Jason! Hi, Joaquin! Sige po, pag-clear natin yung dita. Clear natin yung dita. Pagkakita ganyan, ganyan ang live. Kuya Roy Cruz and family. Gio, are you ready, Gio? Mga kaibigan, ngayon po ay aalibig tayo ng aking kaibigan. Palakpakan po natin si Coral Panaya. Okay. Mga kaibigan, sa labas, ay mga tayo! Sige nilang paputok. Hindi mo na mag-iingat nyo! Bumalik sila ng drivers para sa atin! Tandaan ninyo! Ang binoto na sa Lunes! Si Bob Gerald! Parang binoto na ako! Words na yan kagabi. Alam ko sa lagi. Kapag natin din ang mga
Palakpakan naman natin. Thank you. Yun nagbiyaya. Naglalaban niya. Ayan, ayan, mga piyesta na. May sabi sa amin, Dalawang mic pa. Oo. Binabasa ko na. Kaya nga nakakita. Akala ko marami na dito. Hindi. Mas marami yan. Maraming hindi. Nakita mo yung nangyari sa Visor. Visor yun. Ginawang banderitas yung aming lugar. Sa, ano yan? Sa ilang ulan. Doon ako lumaki sis. Sa ilang ulan. Nagalitin ko natin. Halika na. Pinaktis ng banderitas namin. Ito na po. Palakpakan natin. Carl Banaya. Yo. Maganda. Kamusta kayo? Maganda dyan. Kita ka. Maraming salamat. Mahal namin. Sino rin ang nakakingay niya? Bibigyan namin kayo ng mga t-shirt. Basta ng biyaya. Pero matunay. Paano ko yayaman? Wala akong hanap buhay. Alas sa trabaho. Nakakaumay. Di pa nakapasok sa hawag ng patunay. Inis ko na sa chicharon at tunay. Awal pa ako mamatay. Wala akong papaya sa hukay. Ha? Buhay ko'y krayola. Ako yung pumagtagal ito nakapangit na kulay. Hindi ko'y bihaya. Salamat sa kanya ito. Pero meron ako magandang mahigop na ito. Ang nakakamuha karong meron sinuswerte. Hindi nagpupuna sa sustento kompleto. Akala ko dati wala akong mamamaya. Pero mangyayari naman pag wala akong ginawa. Siyempre ako madalano na napagit at talagas. Ginawa ko na muli na ginawa. Sa katunayan ay pares na tayo na nakakao. Lahat ko ay masaya ko sa ginagawa ko. Di ba nakakalimutan ako sinusirit ako. Kanina nga